this? Sir Jun. Shoutout nga pala yung YouTube account ko, Boy Maso. Yan, Boy Maso. Good morning guys, mga kamaso, ngayon po ay araw ng Sabado, July 2, 2022. Panibagong araw po tayo ngayon. Bago na po ang ating mayor, si Mayora Hani Lacuna Pangan na po. Ito, magpupunta tayong sitio para mag-flashing o cleaning tayo. Kasama natin si RJ Manansala. Baka naman! At si Mabait, Eric Mabait, ang aming driver ngayon sa bar. May mga tropa natin, mayroon tulala, may ayaw ko. Si Oka ayaw ko. Merong maingay pag nagugutom. Alam niyo na kung sino yun. At si Rico Mambo, ang nagle-layup ng fadeaway dunk. Guys, update ko kayo kung ano kaganapan sa Seattle. This Boy Maso, Kumaso ng Bangat. Maso, may nakalimutan lang ako banggitin, tsaka yung shoutout. Shoutout po kay Boss Jojo, yung nagpapasweldo sa amin, yung lagi nagpapera sa amin ng pera. Napakabait yan, Boss Jojo. Shoutout po sa iyo, ingat ka lagi sa episode yan. Shoutout din nga pala kay parang Ricky Omega at sa followers at subscriber ng Boy Maso Vlog, sa Engineering Department at DPS District 1. Shoutout sa inyo lahat. Kay Kuya Bobot at Bebot, ang bagong hepe. Ingat po kayo ha. God bless all. Makamasok kayo na nagbabakim tayo rito. Dito po tayo sa paligid ng City Hall. Kaya mga kamasok yun, napakaraming basura dito paligid ng City Hall tayo. Habang nagdidiklaging tayo tsaka vacuum, naglilinis din doon tayo ng paligid ng City Hall. Yan, kasama po natin ang flood control 1 headed by Engineer Bernard Nadonga. So ngayon na araw ng Sabado, July 2, ang bagong umaga para sa bago nating Mayor Hani Lacuna Pangan. Kaya nag-ano po tayo, vacuum tsaka declogging dito po sa paligid ng City Hall. Kasama natin ang flood control 1 headed by Engineer Bernard Nadonga. Kaso iniugupan natin lahat po ng Inbomal saka kanal dito sa paligid ng Manila City Hall. Sabado po ngayon, July 2, 2022. Kamasok ngayon, nasa harapan na po tayo ng Manila City Hall. Kasama pa rin natin flood control 1 headed by Engineer Bernard Nadonga. Ayan po yung vacuum natin, kasama po natin. Kasama natin si Jaime. Si Jaime, ayan o. Matamo ito! Rico, yung matamo! Ang daming kalat, mga kamasot. Yan nyo. Oh, basura. Kunin mo kayang bareta mo dapat dito. Yan mga kamaso, nakita nyo, hindi siya mga kanal. Basura na po siya mga kamaso. Sa dami po ng basura at mga lupa, yun, dami. Kamaso, habang nagbabakim tayo at diglaging, yung iba natin mga kasama, nagwawalis naman. Mas! Kasi Oka, tsaka si Aime. Kaso ngayon, nandito na tayo sa harapan ng City Hall. Ganoon pa rin ang gagawin natin, magbabakim pa rin tayo.